Kumusta kayo? Welcome sa ating bagong episode ngayon. Welcome sa ating bagong video. Ito ay i-feature natin ang napakagandang makina naman. At bago tayo mag-umpisa, please make sure na nakasubscribe na kayo sa ating channel ABA10 AgriBiz or sa ating channel na Abadies. Okay? Kung mayroon po kayong katanungan, maaari niyo po kami i-message sa aming Facebook page na ABA10 AgriBiz or sa aking personal na Facebook account na Abadies, or pwede kayong mag-comment sa baba kung ano po ang inyong mga katanungan. Okay. Ngayon, nakikita nyo kasaka, ito po ang napakagandang combined rice mill with grinder and pulverizer. So, combine po yan dahil sa isang makina, pwede niya pong magamit ang isang makina sa dalawang machine na ito. Ito po ang ating rice mill machine, ito po ang ating pulverizer or grinder machine. So, kung makikita niyo po mga kasaka, napakagandang quality po nito. Ang kapal po ng metal na gamit niya. Yan. Sigurado po ako sa quality na magugustuhan ninyo. Yan, ganito po siya kalaki. Pag inassemble nyo na ito, ngayon kung bibili po kayo mga kasaka, ay meron po kaming binibigay sa inyo na guide para sa pag-assemble. Napakadali lang po. Pwede nyo po itong magamit. DIY lang po ang pag-assemble nito. Nandito po ang kanyang plate para sa information about the motor, yung combined rice mill machine. Now, kung bibili po kayo nito, marireceive nyo po ito sa isang malaking box na naka-frame ng metal. Ito po ang metal frame niya. Now, nakalagay po ito sa loob. So, ang box po na yun ay safe na safe. Siguradong hindi masisira. Yun. So, ang maganda po sa grain grinder, sa ating combined rice mill at with pulverizer machine natin, ay kaya niyang kiskis ng palay up to 200 kilos per hour. So, mapapansin niyo po, malaki po ang kanyang funnel. So, ilagay niyo lang po dito yung palay. Tapos, i-adjust nyo kung gusto nyo na gaano ka laki ng butil na gusto nyo, ang desired na butil na gusto ninyo, i-adjust nyo lang po ito. Dito po lalabas ang bigas at ang mga maliliit po dito lalabas yung mga bits and pieces, at lalabas po nito malinis na po na bigas. Alright? So, ang darak at ang ipa naman po ay sama-samang dito yun lumalabas. Meron po itong cloth bag niya na binibigay namin. Kasama din po ang cloth bag na yan. Dito po sabay-sabay lumalabas ang ipa at darak. Ang maganda dito kasi pino po ang lumalabas nito. So, pwede nyo pong gamitin yan sa paggawa ng feeds din. So, walang tapon. Yun ang maganda dito kasi wala kang tapon. Alright? Okay, so kasama dito sa package ang dalawang belt. May dalawang belt nito. Ito para sa grinder at ito naman para sa rice mill. Tapos meron may kasama na pong screen yan. May reserva na yung screen at may mga complete set na po ito. Alright, kung gusto niyo man po mag-pulverize, kung gusto niyo nang gumawa ng mga kakanin or mag-powderize ng kung ano-ano, ng mga grains, dito lang niyo lang po ilalagay yan. Or kung gusto niyo man dito dire-diretso. Alright? Tapos dito na po lumalabas yan. Yung finished product natin dito lumalabas. Okay? So, kung mapapansin niyo po, open muna natin. Yan po mga kasaka, mga ka-agri. Ito po ang kanyang grinding plate. Ngayon, ito po ang reserva. Alright.
So kung gusto niyo po ng malalaking butel, ito po yung screen na pwede niyo gamitin. Kung gusto niyo naman maliliit, itong screen po ang pwede niyo gamitin. Okay? So makikita niyo po, very solid po ang metal, very good quality. Yan. So kung gusto niyo pong maka-avail nito, ang ating pong rice mill, combined rice mill with grinding machine, pulverizer and grinder machine natin ay nagkakalaga lamang po ng 28,000 pesos, kasama na po dyan ang shipping. Free shipping po kami. Okay? So kung gusto nyo maka-avail ng aming combined rice mill with pulverizer or grinder machine, ay comment lang po sa baba or pwede nyo kaming makontak sa aming Facebook page na ABA10 AgriBiz, sa aking Facebook account, Leo Abadies, or sa i-comment lang po sa baba ang inyong mga katanungan. Alright? So, please take note po na free shipping at we ship also nationwide. So kahit nasaan kayo sa Pinas, pwede po namin kayong mapadala ng napakagandang machine na ito. Okay? Alright, so please don't forget to like and subscribe sa ating channel. Marami pong mga salamat mga kasaka, mga ka-agri.